Guys, welcome to my channel. So ngayon po ang gagawin natin ay maka-unbox tayo ng sapatos. So pinili ko po to sa Stadium BFC Qatar. So mayroon ding stadium doon sa Dubai. Doon sa Dubai mayroon dito sa narinig ko maraming mga latest doon na bagong labas na shoes. So ito po yung bagong shoes na nabili ko. PUMA yung brand. Yung box niya. Is hello guys, dito nga pala ako sa Qatar. Dito ako ngayon sa base. Pakikita ko sa iyo yung pakikita ko sa inyo yung ano yung ituturo ako sa inyo. So ito guys, ito yung ano yung binili kong sapatos. Dito nyo itong barcode na to guys, barcode na to, dito nyo malalaman kung original ba yung ano yung nabili nyo yung sapatos, yung especially yung ano yung mahilig magbili sa online. Ang gagawin nyo po, punta kayo sa Google search, tapos i-type nyo yung ito yung barcode numbers, tapos lalabas na po yung ano yung mismo item na bili nyo. So ito po yung ano yung sapatos na nabili ko. So bago daw to, made in Indonesia. So 6 and 1/2 yung size na binili ko, pero actually yung size ng pako ay size 6. Okay guys, buksan ko na po yung cartoon para tingnan natin yung laman. So ito yung website nila, website na actually parang website ng Stadium Store. So, tiyan, ito po yung nabili kong sapatos. Wala po siyang likod, guys. Ganito lang talaga yung design niya. Walang likod na sapatos. Na sneakers. So, yung ano, yung purpose ng garter doon sa loob, pag ipasok mo yung paa mo, hindi siya yung matanggal yung sapatos mo kasi mayroon siyang garter. Bali, ito yung support niya sa loob ng ano mo, paa mo. So ito yung loob niya. Ito po yung ano niya, gold yung kulay. Tapos leatherette yung ano niya. Yan po, may ano, may naka curve na ano, Puma. Ito po yung mga stitches niya. Iwan ko lang kung available to sa Foot Locker. So, itong ito na made in Indonesia. Pero hindi ko alam sa made in
Vietnam. Mayroon silang mga half size. Hindi katulad ng ibang brand na sapatos, walang mga half size. Pero hindi ko alam, depende lang siguro kung saan naka-made. For me guys, napaka-cute niya. Kasi po, pag gusto mong magmadali, suot agad. So, ito yun guys. Okay guys, thank you for watching sa pag-review ko ng unboxing shoes. At least may nalalaman kayo tungkol sa paano nyo malalaman yung if authentic ba yung nabili yung shoes. Okay guys, thank you nga pala sa nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po. Okay guys, bye.